Ang dito ko sa sili guys, no? Kita ang sili kung asal yung sili ko. Hindi po sa sili butang. Sabay ito dito guys. Ito sa likod. Nawasag ko kayo guys, no? Sige, sublay ha eh. Tara, tara. Naguan na niya. Sila store. Guys, ano? Ano ba siya? Maudi ang harot ang mangga. Kaya na rin nakatuon sa kulit ay. Sarap ako. Sunod ba kayo na guys? Maudi ito. Nga? Paray. Wala na. Impas. Ang kalibutan. Ay. Ulit ulit ah. Ako sa sige kalibutan guys. Kaya nga no. All effort guys. Samok ba kayo? Kalibutan rin. Namuli sila. Yung nagpubuhat ang hilo. Ay man, basi inyong taba. Basi inyong taba. Ang hilo. Diba? Ang hilo ko. Ta. Hilo ko sa mula. Guys, no? Ato ko panahon guys, no? Ako sa una guys, ito man ko guys. Ay, mas ginawa kinito man ko eh. Kinito man ko giman kay manuri ko mag-promotion ko. Magsandol ako sa spaghetti niya. Maghapo ko ginaka. Pero ito ko patani guys ko guys. Patani ito ko pataw niya. Karon kay nanay. Dito ko bilingaw guys, bisa usa lang magnos, bisa usa magnos. Naulilian ang panik, pati naulilian ang panik sa una. Ito mo kayo guys. Ito mo ko. Nakaragin nila nga. Magpos yan. Balita ko nila nga sa Facebook. Kung nila ko ng page sa Facebook. Ay, kuha ba uli? Sorry ni, kining video di ay. Kining video tanaan nila pero video. Baka na video nga, di pagiguan. Ay, may rawat na. Sabi nga ano? Mabro ito ni pala ang ko asa sa lapos. Naway pangalay ata sa lapos man. Tuon ko taan aron dali. Sa unsa man. Pangalaan tag ata sa lapos diba. Wala kay mahimo. Patay mahimo. Sa paglag na ka oportan. Gusto na ako lagi-lagi. Tara. Ako yung asay ko sa bounty. Nagsasabi na natin mga. Ngayon, usil ko sa bounty kayo. Ano sa tao ko ba? Ang dito yung bay? Nakunin niya? Di mo lang yung bay. Nakunin niya? Ngayon. Okay, kamulit yun. Ano kamulit yun? Ano kamulit yun? Ito na. Wow,
Nangita si gubot. Pagkalit na, static na. May tao ba? Sila ka, may tao ba? Sila ka, may tao ba?